Hello guys and welcome back to my channel. Kayo ba ay may importanteng documents or mahilig mag-vlog or active sa mga social media platforms katulad na YouTube or Facebook Reels. If oo, then mag-ingat kayo sa mga emails na nare-receive nyo dahil pwede kayong ma-scam sa isang click nyo lang ng links. Background lang sa akin, nag-vlog na ako since 2019 and active talaga ako sa mga social media platforms like TikTok, Facebook, YouTube and lahat ng mga accounts ko, lahat ng mga social media ko, ay nag-earn ng money uh, dahil yun sa mga vlog na ina-uploads ko. And marami din ako na receive na emails for collaboration, for brand deals, for promotions, mga ganyan. Pero mostly ang nare-receive kong emails ay mga scams or spam messages. And lately lang, naka-receive ako ng email from YouTube daw. And medyo muntik na akong nadali nitong email na to. Dahil mukha talaga siyang email from YouTube. Nareceive ko siya sa main email address ko. Email ko na to, ito yung ginagamit ko sa isa kong Facebook account and sa YouTube channel ko na kumikita din ng pera. And ang sabi dito, actually kahapon ko lang siya receive Ang sabi dito, ang subject ng email ay a private video was shared with you. And galing siya, ang pangalan is YouTube. And yung email address is no-reply at youtube.com. So mukha talaga siyang totoong email ng galing sa YouTube. Uh, ang sabi dito is monetization updates. And ang title ng video ay Important Monetization Changes, Details in Description. So medyo pag ganitong email kasi from YouTube about monetization or changes sa policies nila, talagang binabasa ko para updated ako just in case may kailangan akong gawin or i-update sa profile ko para hindi maapektuhan yung channel ko. And ayun nga, na-click ko, kinlik ko yung video and napunta ako sa isang private video daw tungkol dito sa monetization updates. Pakita ko lang yung video na to. Ayun, so basically, meron daw update when it comes sa YouTube monetization. At kapag hindi mo daw ginawa yung instructions sa details ng video, pwedeng maapektuhan yung channel ko and pwede ako mawalan ng earnings. Ang problema sa video na yun is parang AI-generated siya. Ang nagsasalita ay CEO daw ng YouTube pero parang yung bukas ng bibig is medyo hindi tugma o hindi nagmamatch sa sinasabi nung laki sa video, nung CEO nga. So, medyo red flag na siya. And buti na lang talaga, hindi ko kinlik yung mga links. And ito yung, papakita ko din yung mismong email. Ito siya. Ganyan lang siya. So, kapag i-click mo tong report this channel, pwede ka ding ma-hack. So, kapag naka-receive kayo ng ganitong email, kapag hindi kayo sure kung sino ba, kung legit ba talaga yung nag-send sa inyo, wag na wag kayo mag-click ng kahit na anong email or kahit na anong links dahil sa isang click mo lang pwedeng ma-hack yung buong computer mo. Pag na-hack nila yung computer mo, pwede na lang i-hack lahat. Lahat ng social media mo na naka in ka currently sa laptop mo. Kung natandaan nyo before, I think last week lang siya may nag-trending na video or trending na issue dahil merong na-hack na cellphone naman dahil nag-connect lang siya sa Wi-Fi. So, pag-connect nyo sa Wi-Fi, yung hacker pwede na niyang i-access yung mismong cellphone. So, yun yung mga nakakatakot sa mga hackers right now. And if ever na accidentally yung na-click yung link, minsan hindi may iwasan talaga yan. Ang first thing na gagawin nyo is palitan nyo agad yung mga passwords nyo, especially doon sa mismong platform na na-receive at na-click mo yung link. Like sa case ko, uh, na-receive ko yung email, yung mga links sa aking Gmail account. So ayun, although hindi ko na-click yung mga links na pinapaklik sa akin, possible pa rin na ma nila yung account ko. So, pinalitan ko kaagad yung password ko sa Gmail account ko. So, yun lang. Para safe lang talaga. And kapag papalitan nyo yung password nyo, huwag yung super daling hulaan. Hirapan nyo. Lagyan nyo ng letters, ng numbers, and ng symbols para sure tayo na, na hindi agad-agad ma-hack yung accounts natin. So, ayun. Kung hindi ako naging vigilant dito sa email na to, malamang eh wala na yung YouTube channel ko na figure out ko din na hindi talaga siya legit na from YouTube dahil yung ginamit itong email is ito no dash reply at youtube.com pero ang ang usually kinumpare ko siya sa mga uh, usual emails ko na nare-receive sa YouTube ganito talaga siya ganito ang tunay or legit na email na from YouTube like for example itong comment kapag nakaka-receive ako ng email or kapag nakaka-receive ako ng bagong comments sa YouTube videos ko, nakaka-receive din ako ng notifications from YouTube and ito ang totoo nilang email. So, pangalan is YouTube, uh, no reply at youtube.com. Ito yung totoo nila, legit na email nila, walang dash. So, yung scam email is no dash reply. Pero yung legit na email from YouTube is no reply at youtube.com. So, dito tayo maniniwala. And again, kapag nakaka-receive kayo ng mga ganitong emails, may link na pinapaklik, may mga software na pinapadownload, or na-hack kunwari yung account nyo, or may changes sa account nyo, violations, etc., etc., Be vigilant, wag agad-agad magda-download, wag agad-agad magki-click ng mga links dahil again, isang click mo lang sa isang link, pwede nilang ma-access yung buong laptop mo and pwede nilang mahack lahat ng social media account mo. So, be vigilant when it comes sa online. Especially, kapag kumikita ka sa mga social media platforms mo. Like, for example, sa YouTube, sa Facebook Reels, lahat yan, ginagawa ko. So, kapag nahack yung isa kong account, patay tayo dyan. Um, damay lahat-lahat. So, yun. Be vigilant lang, guys. Ayun lang, sana kapag naka-receive kayo ng email na ganito, na nyo na itong video na to para alam nyo na na huwag magtitiwala sa mga email ng YouTube, ng Facebook, ng Meta, kung ano-ano pa yan. I-check nyo muna yung source kapag legit bago mag-click or mag-download. Ayun lang naman ang ishare share ko. And kung nagustuhan nyo itong ganitong video, make sure na nakasubscribe na kayo sa channel ko para updated kayo sa next uploads ko.